matagal na akong hindi nakakapag-live. Simula nung nung Ramadan hanggang ngayon, diretso. Kamusta kayo guys? Update lang si Ping. Nawala na ang lahat. Hindi nakakapag-live, hindi rin nakakapag-upload. Para maano naman, habang gising lang ako guys. Update ako habang nandito ko si Sposa. Ayan. Lumada. Mga naman ako ba? Hours. Salamat guys sa pagkakalala house. Yung pinunta ko nagluluto. Tinan mo yung tsura ko, parang ako ba? Tsura ko. Lagyan mo music. Eh, Hindi, ito. ikaw nga mag-ano sa isa. Alam niyo na dito. SSTV, may daw shout out. Good morning. Thanks for coming. Update. Update si Ping. Mga tulog pang mga Middle East. Tulog. Anong oras na yun? 9, Sino 8, nandyan? 7, 6. Si SST? Korean. Oo, SSC TV. Umalis na. Korean yun. 9, 8, 7, 6. Alas 4 ng madaling araw, sis. 4 a.m. ngayon sa Middle East. Yung nawala yung channel niya ng panibago din siya. Bago siya ulit. Nawala yung cellphone niya, nalaglag daw sa bus. Ayun, hindi na niya natagpuan. Pwede naman yun Hindi niya sa ulo yung niya. siguro. Yung ako nilista ko. Oo, nilista ko yung password ko. Kasi kalimot din ako. Nag-ano din siya. Naglapag. Hindi, naglapag siya, nag-appear sa akin, nag-live din. Sino? Ito. Kaya umalis. Kaya umalis. Kaya
yung pagkain na ano ko yung kuya ko. Luto ko pa doon. Ay, Kuya Ted, may copyright. Mayroon? Mayroon. Dalawa tatlo. May nagtitirang dalawa tatlo. May tinigil ko na. Ito na na. Ito. Kaya minsan hindi ko nag-ano talaga, hindi na sinabi. Ito yung APC na yan. Tandaan ko na yun. Kailangan natin ito. Ayan, APC. MC. Tandaan mo. Check mo dyan. Kung sa isang cellphone mo. Para alam. Wala siyang copyright. Yan lang yung pinapatuto. Labo-labo naman yan. Sabi ko nga sa'yo, sira-sira naman. Eh, asang setting man. Hindi na, ano ko na yan eh. Ba't sobrang mali? Labo. Sira-sira nga ito. Ayun mo. Yan. Okay. Yan. Oh, yan. O, nakapun na yan. Tapos punta ka doon sa Ano yan? APC. NC sa taas. Paano mo paglagay sa taas ng MC? Yan na. Ewan ko paano lagay sa taas ng NC. Do not disturb mo. Para hindi mo masok. Wala ko pa rin sabi. Ayan, dutin mo lang yan. Wala nang papasok sa'yo. Ang ilalagay yung next. Paano mo kaya mo na? MC. Paano mo maglagay yan sa taas? Ganyan yan na lang. SPC, yung ano, yung Diba? ganyan yan sis, yung pang ano, pang bill ko pa naman. Dapat meron ka dito. Hindi na mapasukan yan, hindi kaya ng ano, ng cellphone ko. Oo, kaya nga, kailangan ko bilhin. Kaso, Ano lang ito? pag-support, wala na. APC na lang. APC na lang. Ay, share ko sa Dito ko naman alam kung ano sa kabila. share ko muna sa akin. Share ko dito sa paano ba share? Low copyright song. Ayan o. Ito mga lumalabas sa akin ng copyright song.
Hindi na mag-senses. Hindi makita. Asan na yung live mo? Ayun, tinago ko doon. Saan nakapunta? Teka, hanap tayo. I-send ko dito sa... Bakit nawala yung ano? Eh, pag sinend mo sa akin, nandoon na sa kabila. I-send ko. Ay, hindi dyan. Hindi. Wala itong ito. Yung isa. Wala. Wala din. Wala ng FB? Bakit? Tinanggal ko. Kakilingal mo. Eh di i-send ko pa rin. Doon yung kapag sa wala na pumasok ng ano. Papasok din. Para pumasok din. Para pumunta din sa'yo. Ito ang pag, di ba may sa pag nag-jacket ako, ang tagal ko maka-jacket, patay-patay. Sabi ko, bago ako umuwi, palitan ko kasi ito, ano na doon natanggal na. Ano eh? Ito ba, yung pinaka-cover niya. Yung... na ano ko natanggal, nakakalaglag. yung ano lang, yung plastic lang, yung pinaka ano Yung lang. pinaka-cover niya, ayun. Oo. Ay, tanong ko kung magkano. Sabi ko, 100 lang. punta kami ni Bonso sa Andine. Doon sa likod ng SM yung dinaanan natin. Oo. Oo, 100. 100 lang Sana yan. nga maging okay. Saka ano ang problema nito, nung wala na yung sound. Ah? Pag kayo may tumawag sa'yo, naririnig ko siya, pero ako, hindi niya marinig. Ano ko to. Ano ko ba ito papasukin? Puntahan ko sa YouTube to. Ayan. I-send ko sa iyo. I-send ko naman sa iyo. Facebook. Share. Share ko sa share. Ayan. Share ko sa send to device. Paano send to device? Wala, paano nyo ba't na-send ko sa device ko? Tanggal yan. Sarap ang halo-halo. Share. Ay, hindi. Share to Facebook. I-share mo sa Facebook, tapos ano, tingnan ko na lang. Hindi. Share ko sa tao. Sa iyo. Messenger. Sophie. Ayan. Sophie. Ayan. Send ko sa iyo. Dahil. Tapos, i-ano mo sa Facebook. Tingnan mo sa Facebook ko. Tapos, i-ano mo sa iyo. Mamaya. Ay, hindi pala. Doon ba yung sisip? Aboy. Ito sa source ko. Paano pala yun? Tingnan ko nga. Hayaan mo na. Check ko muna sa Facebook. Ang ganda ng pamilya. Di ba yung dinidikit siya? Oo, yan din. Sa bato lang yan. Ano? Sa mga bato lang. Oo. Maganda.
Ang Si Novi naka-live sa ano, sa Why? Facebook. Sino? Novi. Si Snowy. Mm-mm. Ano na ba siya? Demonetize na? Hindi pa. Saan gala? Ano ba sa ngayon? Yung baka day off. Day off na. Sa kanila yung ano ba, yung day off every week. Tingnan ko nga. Saan ba ako dito? Rose. Rose. Ano? Ayan, oh. Ito. Kaso makikita ni Allen ko. Kayain mo ito. Share ko na lang sa'yo. Share. Sa messenger lang sis. Ay, ano ba yun? Alam, bakit sinare ko na naman? Not now. Hindi pa na. Saan ba yun? Save dito. Copy link. Ayan, copy link. Tapos share ko sa'yo. Saan na? Sa messenger. Messenger. Share ko sa'yo. Sa messenger. Saan ba yun? Daddy, huwag mo muna delete yung sinend ko, ha? Mm-hmm. Ano natin? Ayan. Yan, nandiyan na sa messenger. Tapos, i-delete ko na yung sa Facebook. Oo. Pack. Gaya-gaya yung si Anne. Tapos sabihin na, bakit meron na naman si Anne? Zero. Remove ko. Remove. Yan. Ito pa isa. Nadoble ko eh. Tingnan ko nga. Kung meron pa ito. Ayan. Tingnan ko na. Rose. Tingnan ko. Lana. Hihi. Oh, diba? Alas 4 pa lang ang madaling araw doon. Tingnan ko na dito. Sa Rose. Saan ba yung Rose ko dito? Mahirap. Hindi ako marunong mag-ano nito. Facebook ko, hindi ko ma-musik. Hindi ko, pasikot-sikot dito. Hindi ko na alam ka mo. Tagal ko hindi nag-Facebook. Sa tagal ko hindi nag-Facebook, hindi ko na alam. Kaya nga, nasa YT na ako palagi. Naku, Diyos ko. Malagi ako sa YT. Kaya hindi ko na alam pasikot-sikot. Paano pala yung ano, pag nagpipilter ka, yung picture, halimbawa, Paano? Paano pag-music? Naka-on ba yan? Oo. Agoy. Teka. Kaya mo lang siya. Wala mong tao. Teka. Paano pag-filter? Sa live? Oo. Ano? Tingnan mo. Saan ba mapunta? Teka, tingnan natin. Kung ba't napunta ka sa YouTube? Hindi, ito yung music ko dyan. Hindi na lang. Wala yung copyright. Paano sa Facebook? Paano? Diba? Yes. Teka. Ha?
Paano? Paano yung... Di ba Facebook? Oo. Oh. Di ba magla-live ka? Oo. Asan yung live mo dito? Ayan. Wait ka lang. Tapos, yung effect. Ito oh. Hmm. Ang nilalagay ko lang para medyo ano. Kasi ito pag ito pangit eh. Hmm. Ito lang yung parang, Ano gagawin? asan ba ang buong dito? Hindi, yan. Pabalik yan. Pabalik yun. Rotate yan. Oh, ayan. Okay lang siya yung, ano lang siya yung center na. Yung luminaw lang yung mukha mo na. Kasi yung iba kasi masyadong ano ng filter. Basta mag-i-ipit ka dito sa show. Okay. Ano gawa? Yan oh. Mamili ka dyan kung ano yung... Ano yan? Oh, tingnan mo. Mata? Oo, ang pangit. Ito. Ayan, may ganyan-ganyan siya. Hmm. Yan. Ano yan? Pangit. Ah, ganun pala ito. Oo. Ah. Pangit diba? Ano yan? Ayan po. Ano yung nagalaw-galaw? Ganyan-ganyan. Yung may heart-heart. Ganun pala ito. Mm-mm. Ito yung marami. Mm-mm. Ay. Kaya tayo. Kami ko lalaki. Ay, ganyan. Di ko alam yan, B. Mm. Oo. Tapos saan mapunta? Siya mapunta. Sa effect mo. Tapos i-go live mo na. Kung Ay, ano ganon? yung- Oo. Kung ano yung ano. Pangit eh. Ah. Anyway. Ito ano meron dito? Ito. Nag-inwit din. Sa kulungan. Baklo ko. Ito, pang gabi. Pang mumo yun eh. Ah, yung mga ganyan. Mga effect pala. Ito, gusto ko ito. Yan, oo. Tingin ang gusto. Medyo pink yung lips. Yan. Ito din. Agoy! Pagkaluko! Ba't ganyan naman ang tsura ko? Ay, lulukuhin ko pala ganyan minsan lang. Saan yun? Ito yung mataba, no? Oo. Buhay. Ay, ito ano naman ito. Ay, yung pinkies. Yung pinkies yan. Ah, yung may mga salamin. Ako po, Diyos ko, sari-sari pala ito. Namimili siya. Agoy, ayan. Marami pala ito na Marami. ipit. Oo. Ano yan? Devil? Ano yan? Devil. Demonyo ba? Ah, ito yung may bigote. Yung ginawa ng anak ni Dailin. Ganyan itsura. May bigote. Agoy, Diyos. Gusto lang. Parang natapa eh. Aray ko. Alay ko, Ping. Natatay na ko. Ngayon ko lang ito matutuklasan na naman. Ayan. Ano yan, mga salumpas. Puro kalokohan na Osan. Ayan na naman nangyari kay Osan.
Dami pala sa magics dito. Pero papangit na ano. Gagawin ko yun. Oo, gagawin ko. Ayun o, Ay. tama. Ay, ay, congratulations. Sige, gagawin ko yan. Pangit ang mukha. Ito, tubal ba sarado? Yan, mukhang lalaki. Aray ko, Diyos ko ngayon, walang nalaman ko. Magpapaganda-ganda ako dito. Oo, magpapaganda-ganda ako dyan. Eh, parang maganda. Ito maganda, gusto ko din. Ayun, pero ano. Ayun sa lalaki. Oo. Diba ang ganda, no? Oo. Ang ganda. Ito sa babae. Ganun din sa babae. Wala na. Oh. Ayun ay mga napili ko. Sige. Magulad nga ako. Teka, try natin. Teka, susuklay ako. Ay! Kala ko ba ito? Ay. Wala. Mga tulog sila. Mga ikaw. Wala ikaw.
Di ko Ano lang naman yun? Di ko ano kung Yung ano. plastic cover lang, sa ibabaw lang. Eh, Yung hindi yung plastic cover ay pinaka ano yan talaga dito. salamin. Ano yung salamin mismo? Oo. Ano talaga siya. Bukit talaga ako pagsak niya. At anong house ninyo? Ito sa ibabaw lang naman. Hindi ko lang makikita yung bago. Hindi ko lang makikita. Ay, dinikit ko na pa. Dapat sa baba lang. Kaya kayo nabili. Sa kanya yung cellphone. Kanya yung cellphone. Bakit binigyan ka cellphone? Bakit binigyan ka cellphone mo? Oh, ito pala yung basa. Ay, hindi yung ano. Ewan ko paano ko napapagpapar yun. Sayang sa gusto ko naman. Oh, Charles mo. Madurog ko ako ngayon kaya ako sis. Para sa ulit. Nadukot yung sayo. Eh, di nga ka. Huwag ka maglalagay sa bulsa. Sayang. Pag nawala yun, dinukutan ka doon. Naku, dami pa naman tao kahapon doon. Buwan. $43,000. Ang mahal po yan. Grabe. Hindi na ako mabili yan. Ano ba tatak niyan? Huh? Mas mahal na Ba't ang hilig niya sa mamahaling cellphone? Ay, dinig ba yan dyan? Ay, puta. Eh, mute mo. Oh, shit. Sorry naman po. Buwan ka talaga. Sorry naman po, sorry po. Hindi, wala mo binanggit pangalan. Wala ko binanggit pangalan. Ay, asan na yung cellphone ko isa? Asan na yung cellphone ko? Ay, naka-charge. Para may yun sa computer sa akin. Wala kasi yung mga ano. Tulog ko naman sila. Okay. Ito isa kong bill. Napunasan ko lang yung labas. Ako na mag-plastic. Nawa ka sa cellphone ko?
Sa real. Sa Reels. Ano na kayo sa music? Pinatay ko. Nignig na lang ako. Ano Kasi ang ingay. Mauuli tayo. Baliw. Maririnig pala doon. Oo, madirinig yun, sis. Yan lang yun sa ano. Sa cellphone ko. Eh, siyempre may ano na eh. Minute ko na. Silent na lang yan. Isang oras lang, patayin ko na yan. Tinatamad ako mag-live kasi ganyan wala man tao. Oh. Okay lang yan, kahit walang tao. Papasok yan. May nagkakatawa ko pagka yung buhay ang mga Middle East. Sila lang ang tagapunta sa ano ko eh. Okay, pinakalive ko yung ngayon. Sino? Ha? Sino? Alas 4 na madaling araw din ngayon. Oo. Mga tulog pa sila. 5 hours. Dito tayo. Kaya harap ko na lang sa ano. Si ano nga, si Irene. Sino yun? Patagrid man yan, sis. Sa harap. Hindi, Pwede ko ikutin yan. Eh, ganyan mo. Oh. Pwede ko naipit ako. Ay, namatay. Sino Ano? doon? Rasul ko. Pipihitin lang. Para tumayos. Yung pala doon palang ikot mo. Ito naman para lumuko. Para yumuko ba? Gusto mo na kayo po. Ayun palang pihitan mo. Akin mo lang pihitan na ganyan. Para yumuko. Ganyan. Oo. Tuyo ko yan. Gusto mo nakatayo ka. Ito, paluwagin nila. Hi, Manang! Manang, kamusta na? Manang Karina! Kamusta? Si Manang yan. Ay! Mayan! Si Mayan! Hello! Kasaan? Ayun. Chirin! Sis Mayan, good morning. Magandang shout out. Ang ganda ng ano. Ayun. Sis Mayan, andito ko, ni-istorbo ko si Sis Osang. Dumalaw ako. O, diba? Ano sabi? Napalitan kaya yan? Hindi ba nag-reply si Sis ano Mayan? Mamaya. Ewan ko lang kung mapabalitan Napalitan ko. kaya yan? Tanong natin. Tanong natin. Kawawa naman. Sayang, no? Sayang talaga kasi ano yan eh. Ibaan mo pa sis. Diba, di sobra. Kasi, Para masyadong patutupian. malapad yung ano, i-gawin mo lang dito pa natin. Yan. Kaya, ito eh, yung basag dito eh, ito. Ay, Dito. yung ano mo. Kung tingnan mo, naangat na yung Yan. nag-block kaya ayun sis. Pwede ba hindi man ako makahirit kasi sabi ko uuwi na ako. Kung hindi ako uuwi, wala. Hindi ko alam kung sino viewers. Hindi ko siya ano. Si, Ayan. Si Mayan. si Sis Mayan. Hindi yung ano yung nanonood isa. Hindi ko alam sino yan. Hi, Manang. Saka si Mayan. Si Mayan. Si Mayan. Nag-try lang ako mag-live. Try lang. Sobrang init. Dito tayo sa kabila, ano. Sila mo sis. Sila mo pa. Sige pa. Okay na. Ito na nga ba? Tingnan mo naangat yung aking ano. Tapos yung sound niya. Ano?
nawawala. Yung na, pag may tumawag sa akin, naririnig ko siya pero ako hindi yung marinig. Nabagsak na kasi. Nabagsak. Ba't mo naman binagsak to? Hindi, nadudulas ko. Saan nadulas? Sa kamay ko. Jesus Maria Joseph. Basa ang kamay mo. Hindi naman. Kapag nag-aaporami. Kuya Baguio, want to join you? You want to join? Paano ba i-ano? Ano mo siya dito? Ito, i-accept mo siya. Yan? Oo. Accept. Add. Add. Kuya Baguio. Bring them on camera. Ano? Parang may frame sa kanya. Yan. Ayan na. Saan siya? Ayos na! Wala kang pasok? Facebook ka na ngayon, ha? Hindi, try lang ako, nag-try lang. Pinaglaruan ko yung ano ko cellphone. Ha? Pinaglaruan ko, nag-try lang ako. Dito lang ako nag-connect sa Facebook, eh. Oh, bakit? Wala mo na computer sa YouTube. Sa Facebook na lang, marami pa. Oo, totoo. Aray ko. Ako nga kahapon wala live eh, kasi nasa MOA ako. Sa MOA ba? Ang pagkita ko kay Pinkay. Useless lang mag-live ka sa YouTube. Wala may viewers. Ay, sayang naman WH mo. Kailangan mo pa rin mag-live doon. Sa oras, ano lang, puro tuk-tuk lang. Oo. Kailangan ko lang sa tuk-tuk. Kaya nga. Kilala ba ako niya? Kilala mo ba si Kaya yung wala ko tao. Kilala mo ba si Ping? Oh, kilala ko. Si Pink, di ko na. Oo. Oh. Hello po, kuya. Dumalaw ko kasi sa Osang. Parang ako pala, okay lang po. Dinalaw ko na, alis na naman ako. Magkita man lang kami. Ako din, wala din tao sa ano pag ganitong ano. Pero sa gabi, yung mga tulog pa kasi yung Middle East eh. Kunti lang din tao ko sa ano, sa ano ba? Sa YouTube. Sa YouTube. Nahihiya ako mag-live sa YouTube pagka walang tao kasi parang kumaliw. Ayan. Kaya sabi ni Jamal Santos, Oh. sabi niya, kailangan ang live ng YouTube, kailangan nasa 1 hour lang kung lumabas ng 2-3 oras kasi sa ilang ano yan, sa ilang ano yan, magkakaroon ng lupi-lupi ba? Kasi parang na-stress ka na dahil kahit wala kang tao na umabot pa ng ilang oras, ano daw yan, parang sa inyo ng pagkawala na mapalitiw. Tinan mo kuya, oh, nakalive ako sa YouTube, walang tao. Saan yun to? Ito dito. Kaya nag-live na lang ako, pinatutugtog ko na lang. Ayan. Tugtog, tapos bahala ka magtugtog dyan. Ano yung nakauna Ayan, yan? nakauna sis. Sige nga. Hindi ah, Mabuti pa dito sa ano, sa Facebook. maraming tao. Yung followers ko nung buti Facebook 7 na. Pinunas. Ate Rosa, Oh. yung followers ko nung Huwebes to 7. Oh. Ngayon, umakit na sana 4-5 na. Oh? Ang dami na. Oo, dumami. Bakit? Di ko nga alam, biglang dumami. Dami na ganun. Talaga? Ano ginawa mo? Live lang? Live, tapos upload ng Reels. Ayan si Kuya Ted, dos Kuya Kuya Ted. Ted, nagalang shout out. Kapayapaan, Kuya Ted. Kuya Ted. Nakabreak time lang ako eh. Ah. Umuwi ako sa bahay, kumain lang ako. Sarap na ng ulam ko, ano eh. Si Inday daw hagdan. Inday! Bigyan mo. Dali, paano? Paano ba yan si Inday? Mag-add ka Inday, sis Inday. Inday, add ka dali. Connected. Sis Osang ba yan? Oo, ako to, Kuya. Kuya Ted, ako to. Ito si Ping. Kuya Ted, ito si Ping. Si Ping. Kuya Ted, ayan si Ping. Budol yan, budol. Kuya Ted. Si Ping to, si Ping.
Ayan. Nasa labas ako. Nasa labas daw si Sis Inday. Nasa labas. Kuya Ted, ayan si Ping. Ayaw kong pansinin ni Kuya Ted. Ay, grabe siya. Oh, isnab ako. Kuya Ted, ini-isnab mo na ako. Bakit ka? Kuya Ted, akit ka Kuya Ted. Paano ba ito i-add natin si Kuya Ted? Request ka. Yung dalawang tao. Yung dalawang tao, Kuya. Sige, Yung grade. invite. Ayan, Kuya Ted. Accept mo, Kuya Ted. Magchikahan tayo. Umakit si Sis Usang may kukunin. Kuya Ted, accept mo. Huwag ka munang matulog. Ayaw i-accept. Hindi si Ping yan. Buwang ka, Kuya Ted. Kuya Ted, nakalive ako. Walang tao ang ko ba? YouTube. Kuya Ted, bigyan mo naman akong banana. Natutulog pa yung bahay ko. Ayaw ni Kuya Ted. Ayaw niyang i-accept. Ayaw niya makipagchikahan. Nahihiya siguro Kuya Ted. Baka nakahiga yan. Oh. Baka nakahiga si Kuya Ted. Nakita ko kasi ate ay ang usap na nakita ko Rosoy Mano nagka-live din. Nasa work. Nasa work. Hindi daw si Ping yan. Si Ping yan, Kuya Ted. Si Ping. Oh. Si Ping, ako loko to si Kuya Ted. Si Ping yan. Ano naman si Sophie? Hindi daw si Chris, Sophie daw. Si Sophie. Si Sophie. Iba-iba yung name ko, di ba? Sophie Rangel. Nasa work. Bi, ayan, Bi, oh. Ay, Kuya Ted, malapit na balik ko next week. Andiyan na ako ulit. Hanggang ngayon, tigang pa din. Kuya Bagyo, hindi siya nakatikim. Patay tayo dyan. Hindi sila bati ng asawa niya. Mga, Bata. pinapalayas na nga siya sa kanila eh. Sabi, lumayas ka na dito, wala ka silbi. Di ba umuwi siya ng Bicol noong isang linggo? Tinext daw siya. Huwag ka nang babalik dito kahit kailan. Eh bumalik pa din siya. Akala niya nagbibiro lang yung lalaki. Hindi sa pinagsaraduhan siya ng pinto. Sabi ko sa iyo, huwag ka nang babalik dito. Bakit ikay bumalik pa? Sa bahay ka ba? Ha? Sa bahay ka? O sa bahay namin. Nakita kami ni Ping kahapon sa MOA. Tapos dito siya natulog. Mamaya pa siya uwi. Sa Bulacan naman siya pupunta. Sa isang kaibigan naman niya sa Matuloy. Kasi bukas, magkasama yung kaibigan niya tsaka siya sa POAA. Kaya, kaya nga, madaling araw daw silang maluwas. Ha? Sa inyo siya? Sa? Amerika ba siya? Hindi. Riyadh, Sa Riyadh. Saudi. Sa Saudi? Hindi si Ping yan. Ang kilala ko si Ping Bicolana. Ayan, minamarites ka tuloy Ping. Ayaw mo ni Pix. Sophie Rangel na lang. Ayaw mo Ping? Sophia na lang. Sophia. Yeah. Sophia. Yun ang pangalan niya, Sophia. Mainit Kuya Ted. Pinapawisan lagi leg ko. Yung nangingitim na leg ko kapapawis. Oo. Ang kasama, bababa ako kasi pabalik ka sa O sige na. Sige na. Oo, sige, bye-bye. Buong na to si Kuya. Ayan, minamarites ka tuloy Ping, sabi. O Kuya Ted, pinapalayas na siya ng asawa niya. Sabi, wala ka naman silbi, lumayas ka na dito. Umuwi siya ng Bicol. Pagbalik, minessage siya ng asawa niya, huwag ka nang babalik dito kahit kailan. Bumalik pa din siya, akala niya nagluloko. Eh di umiyak daw yung biyanan niya, nanginginig sa awa. Sa awa ba? Sa awa. Sa anak. Galit sa anak niya. Galit sa anak niya, nanginginig yung nanay kasi nga inaaway si Ping. Naaway si Ping, ayaw pa tanggapin sa bahay. Nagalit yung biyanan niya sa anak niya. Kasi lagi pinapasaraduhan ng pinto daw. Hindi makapasok sa bahay nila. Sabi daw ng lalaki, bakit teritoryo mo ba to? Lumayas ka dito, hindi mo to pamamahay. Pero ang nagpagawa ng bahay, si Ping.
O, di ba? Marites. Marites si Osang. Certified Kuya Ted. No? Kuya Ted, ano ginagawa mo? Kuya Ted, pengi banana. Kuya Ted, pengi banana. Yun, no? Hindi mo kadalas Kuya Ted, banana lang. Kahit 20 lang. Ako na wala lang. Eto, nawala kay Ping. Nawala yung banana niya. Kuya Ted, naubos ang banana niya. Ayan. Nawala lang. Nawala. Pati WH niya, naubos. Pati views niya, naubos din, Kuya Ted. Ayan, 1 buwan bakasyon, 2 linggo. Sa 13, malayas na daw ulit siya. Bukas, mamaya mapunta sa isang kaibigan niya. Doon naman sa magtambay. Matutulog. Doon naman sa matutulog. Sa Pandi rin, sa Pandi. Hirap ng gala-gala ba? Paggalagala siya ngayon, no, wala siyang bahay. No permanent address, Kuya Ted. NPA lang. Ang PA lang ang labas niya ngayon. Mamaya, punta naman sa doon sa Pandi. Masama siya bukas. Punta sila ng POEA sa Manila. Kasi sabay sila mag-asikaso ng papel nila. Kasi sa 13 daw, mabalik na siya. Pinababalik na siya ng amo niya. Ay dapat, ang balik niya pa ay July. Abay, pinabalik na agad siya ng maaga pa. Gawa daw, namimiss na yung luto niya. Namimiss na daw yung luto niya, Kuya Ted. Hindi nga nagluluto, panay order daw sa labas. Yung boss niya. Hindi marunong magluto. Nandun, di ba si Bicolana, kapatid niya. Hindi naman nagluluto yung si Bicolana daw doon. Yaya lang. Linis. Yaya tsaka linis. Yaya lang tsaka linis daw, hindi nagluluto. Kaya, kain sila, ang kain nila, puro sa labas galing. Oo. Anong nangyari? Kasi na Kuya Ted, hindi nga siya nagla-live. Wala daw siya gana kasi wala nga daw nanonood sa live niya kaysa isang tao. Yung isang tao na yun, siya pa yun. Yung nanonood Kuya Ted sa kanya, siya rin yung nanonood, yung ninja niya. Kaya, hawawa, di ba? O self siya. Yung sarili lang niya live na din. Siya rin yung tao, bantay sa bahay niya. O, di ba? Sana all. Yung cellphone ko isa, wala akong lobat. Kaya hindi ako makasupport. Andito na ako, di pa ako makasupport. Nag-live pa rin ako dito sa reels ko. Try ko lang to Kuya Ted kung maganda ba. Maganda ba, Kuya Ted? Kuya Ted, maganda ba? Kasi Kuya Ted daw yung sumagot eh. Tawa ng tawa, Kuya Ted. O si Pink, tawa ng tawa, Kuya Ted. Kuya Ted, kawawa naman ako. Kuya Ted, check mo yung kanyang FB, yung YouTube niya. Naka-live siya. Sinilent niya kanina may music, sinilent niya. Nagkwentuhan kami. Nalimutan ko pala, naka-live siya. Oo, may nasabi tuloy ako. Ewan ko, narinig mo yun. Oo. Tingnan mo, punta ka sa YT niya. Iisa lang ang tao. Tingnan mo nga, ilan? Isa, ako lang din. Siya lang nga. Siya lang din nandoon. Bahala kayo dyan. Kuya Ted, kawawa naman ako. Kuya Ted, pahingi banana buhay. Bahala kayo diyan. Bahala kayo diyan. Bahala kayo diyan. Bahala ka tayo diyan. Kuya Ted, ang hirap yung pinalalayas ka sa sarili mong bahay, di ba? Puntahan mo, Kuya Ted. Kasi ang nakabantay ako lang din. Ayan. Kabuang. Tapos na naka-live ako si Sis Osang, nag-live naman dito sa FB ba? Loko, no? Diyos ko, Kuya Ted. Malapit na balik ko, Kuya Ted. Simula nung yung mag-Ramadan, hindi na ako nakapag-live, di ba? Kasi sobrang busy. Tapos, yung sunod na yung umuwi ako. Ayan. Pero malapit akong bumalik next week. Wala, hindi enjoy. Hindi enjoy yung yung aking bakasyon. Loko. Si Sosang,
lumayas na si Kuya Ted sa ano, sa live mo, punta daw siya dun sa live ko. Yan, ano, magkatabi. Kaloko. Buang talaga. Dito naman ako, para sa kusina. Ayan o, mayroon nanonood isa. Si Sino? Melianta. Ah, si Sigoy Mel. Si Sigoy Mel! Sigoy. Naka 1 hour na siguro ako. Pwede na to? I-off ko na to. 1 hour na ako sis. Mag-ano na ako, mag-off na ako. Baka nadulas Kuya Ted. Wala. Wala man eh. Pupunta daw siya eh, wala pa eh. Naka-ano na ako, naka 1 hour and 6 minutes. Ako kayo, di ako siya pupunta. Mamalay ko, parang kami. Kabuang. Kantir. Off na ako guys. Salamat. Wala sis. Off ko na siya. 1 hour lang. Okay na yan.